Ayan, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Ano ba yan? Bakit ganon yung aking buhok? Pupunta tayo ngayon kay Don Pablo sa uncle ko. Bibigyan natin ng pagkain, kanin at ulam. Meron siyang pagkain na bangus at okra. Tapos ibibigay natin yung mga damit. Ibigyan natin siya ng kanyang mga damit. Ayan. Tara na, samahan nyo akes. Init. Ang init dito sa Philippines. Yan. Yan, malapit na tayo sa kanyang bahay. Hi, ante. Diyan, Uncle Pabli, nga pangkuit kan kanan na. Yan, malapit na tayo, yes. Ayan, ang kaniyang housing. Haan May pa niya dalawang manok idayan. Haan! Haan Ayan, nandito na tayo sa kanyang housing. Angkal! Ne, di ka nam. Nangka nampay. Tuamon. Tapos, Uncle, ato jay. Ayan, nandito na tayo sa bahay ni Uncle Pablo. Agkaway ka dyan ni Uncle. Tama makita ta ka. Kasi ka na eh. Halo ko na ma. Hello. Ata ni Uncle dyan tad na di kumarik. Nga badong may sa... upat. 5. Thank you. Iso data jay kwa nang itad ti 1,000 idi natay ni ante. Di ba kat? Kita mo cooking yam no mayat. At siguro? Mayat siguro ka no. Well, Ay ikaw balas mga rudan ang kalatan. Balas mo. Mag-isa na lang siya. Yung asawa niya pumanaw na. Hindi na siya makaluto. Ayan, hanggang sa muli. Bye! Please share and subscribe mga kapatid.